Hi guys! Tara punta tayo ng Old Rock Resort dito sa May Bolinao, Pangasinan. Ayan. Ayan po yung ang kanilang entrance. Ayan. Nandito na kami sa may loob. Tapos nagbayad kami ng 50 pesos. Kasi sa may dagat lang kami maliligo. Meron din sila guys ng swimming pool. Hindi ko na siya nakuhanan kasi iba yung rate po noon, 250 pesos. At kami ay mas gusto naming maligo sa dagat. So, ang in-avail lang namin yung 50 pesos na entrance fee. Tapos, pwede pong magdala ng food. Tapos, mag-set up ng tent dyan. Kahit hindi na kayo kumuha ng cottage. Ayan guys. White sand yung kanilang beach. Medyo marami lang mga seagrass. Tinatanggal din nila. Tapos nilalagay nila sa gilid. Ayan guys. Pero napakalinaw ng tubig at white sand yung kanilang dagat. At ayan guys, ang sunset tuwing hapon. Napakaganda ng sunset nila dyan. And that's it for today's video. Thank you for watching. Bye!